So, I told you kanina na palitan ko yung halimbawa. So, fifth term ang inahanap. So, I'll change this as x sub 5. Okay, ito. Magiging x sub 5 yan. And then, the rest will be x sub 3. Then, x sub 4. Naka lang yan. But this is x sub 4. Okay? So, delete ko yun. So, next thing to do, ito na naman siya. So, parehong mapapalitan yung x sub 3 and x sub 4. Because our target are only x sub 1 and x sub 2 to see sa final solution natin. So, ito, rewrite ko uli yan. Ito, siguro isa-isa ko na lang, no? Hanggang dito na lang yan. Equal. Yung x sub 3 magiging x sub 1 plus x sub 2. So, I'll type x sub 1 plus x sub 2. Yan. Then plus, yung x sub 4 magiging x sub 2 plus x sub 3. X sub 3 naman yun. Kahit na hindi mo muna i-add lahat, ano? Pwede naman, kanya-kanyang diskarte naman yan. Halimbawa dito, hindi ko muna gustong i-add yung x sub 2 na pareho. So, copy-paste ko lang yan, ano? Kung magpapalit ako, ito na lang yung problema. Yung x sub 3 na lang. Kasi yun na lang ang hindi naka-express yung 2x sub 1 plus x sub 2. So, ito ngayon, magiging x sub 1 plus x sub 2. Type ko ulit yung x sub 2 niyan. And then afterward, pwede mo lang simplify. Type ko ulit yung x sub 5. Okay. Now, ilang x sub 1 nakikita natin? 2. 2. So, I'll write 2 here. Then, plus. Ilang x sub 2? 3. So, 3. Then, I'll type x sub 2. But, ano ang value ng x sub 1? Di ba 1? Ano ang value ng x sub 2? Hindi ba't 1 din? So, we have 2 plus 3 equals 5. So, we did it. Ganun lang siya. Madali lang yung binigay kong mga halimbawa. No? Hindi sila mahaba kasi mauubusan tayo ng oras. Pero, ito practice ninyong gawin. Lahat kayo, ito lang naman ay kakalculate nyo. Isang activity lang ibibigay ko. And then, yung mga solutions ninyo, tiwala naman ako makukuha ninyo lahat ito eh. Parang hindi ako mahihirapan masyado. No? Kasi ako, natambakan na doon sa ano eh. Doon sa learning path, doon sa Dropbox. Siguro the best thing na gawin nyo dito, isend na lang ninyo sa GC. Picturean ninyo yung solution na yun, then may penmanship kayo. Alam ko naman na makukuha ninyo yan. Magtiyaga lang kayo. Sulat kamay lang ninyo ang inyong gagawin. So, ang hanapin nyo lang ito. Ito yung assignment ninyo pangkabuuan. Paki-inform na lang yung mga modular Charlene. Ito yung sasagutin. Find x sub 15. X sub 15. 15, pang 15 term. Ganito ang paraan. Huwag yung shortcut. So, yun lang yung activity ninyo sa Fibonacci. I will not make it very complicated. So, let us now move sa arithmetic progression. Baguhin ko lang yung page. So, ito yung arithmetic progression natin. And I just wanted to discuss the formulas kung paano ginagamit, okay?
So assuming, magsusulat ako ng sarili kong halimbawa. Okay, ito yung example ko. Sa arithmetic muna tayo. So ito kunwari yung mga naisip kong numbers. So I'll do this. Para hindi ako mahirapan sa pagtatype. Kunwari, yung mga numbers na naisip ko. So this is the first term. Say 2, 5, 8, 11, 14, 17, 20, 23. Tingnan nyo nga maigi kung by 3 ba? 26, Po, sir. 26. Yes. So kunwari, yan lang mga naisip kong number. So this is A sub 1. Type yung A sub 1, ano? Insert ako dito. So I'll type here as A sub 1 para mas klaro. Ito yung A sub 1 natin. Meaning first term yan. And then here I will also type again A sub 2, meaning this is the second term. Pagtyagaan ko na para klaro sa inyo. So this is A sub 2. And then here I will type A sub 3. Para lang klaro. And then next we have A sub 4. And then next we have A sub 5. And then next we have A sub 6. Di bali nang mabagal tayo. Binabagalan ko talaga siya para mas makuha ninyo. Yan. Then A sub 7. Para lang detalyado tayo. Tatype ko na sila. And then A sub 8. A sub 8. Kumbaga, mag-eksperimento tayo dito para makita ninyo yung usefulness ng formula. Ginagamit ang formula kapag marami yan lang masyado yung mga terms. Pero kung di naman marami yan, kaya pa ng mano-mano, okay lang na hindi mo na gamitin yung formula. So, A sub 9 ito. Yan. So, all in all, dahil hanggang A sub 9 tayo, ang ibig sabihin yan, in this given example, ang n natin, the value of n is equal to ilan? 9. So, we have 9 terms all in all. 9 yung n natin. Nasusundan ba natin? Yes po, sir. And then, ang common difference natin, kung obserbahan natin, is 3. Okay, so we have n, we have the d, we have the a sub 1, and then we have everything, a sub 2, a sub 3, a sub 4, a sub 5, a sub 6 hanggang a sub 7, hanggang a sub 9. Actually, pwede ko pang tutungin yan, pwede kong gawing infinite yan. Pero linimit ko na muna hanggang 9th term. Now, let us see the first formula of the sum. If I will ask you this, paano ba ginagamit yung mga formula na to, no? Yan. Copy ko na kagad yung tatlo. Okay, I'll show you sa baba. Copy paste ko. Now, what if the question is, I want to determine the sum up to the 5th term. The sum until the 5th term. So, ibig sabihin nun, ito yung gagamitin ko. Or ito, or yung pangatlo. Okay. So, kung S of 5 ang aking hahanapin, I will solve S of 5 into 3 different ways. Kung saan ang tinatanong sa exam. S of 5. So, I'll type S of 5 here. Dahil lang S of 5 is pang 5 term, we will just assume na 5 term lang tayo. Okay? So, ano yung mga term na may meron tayo? We have the 2,
plus 5 plus 8 plus 11 plus 14. And this is equal to what? 40. Tama ba ako? Paano ko na-obtain yung 40 na mabilis? Because the middle is 8. And yet we have 5 terms. 1, 2, 3, 4, 5. 8 times 5 is 40. Para hindi ko na lang i-add na 2 plus 5 plus 8 plus 11 plus 14. Taktika yan. Kapag konti lang yung term. Can you follow? 5 Yes, sila, pinili ko lang yung gitna. So 8 times 5 is 40. So yun ang shortcut pa. Now, using that formula, applicable. Now, what if I will use the second formula? Ito, no? Yung kanina, ang ginamit ko, ito. Linawin ko na nga. Kanina, ito yung ginamit kong formula dito. Sa S of 5. Para klaro, no? Sa S of 5, ganito siya. Ayan. Para detail. Teka lang, ba't na ganun? Undo. S of 5 equals A sub 1 plus A sub 2. Asin ko to, no? Plus A sub 4. And then plus A sub 5. So, ganyan siya. Yung kanina. And then, ang karugtong niya is yung solusyon na yan. Okay? Ito, makasama yung dalawang yan, ano? Yan. Ako ba natin? Now, what if I will use this? This one. Look at this. Yan. Kopyahin ko yan. Dito tayo sa pangalawang formula. Since S of 5 tayo, ang n ko dito, 5. Okay, ang n, 5. Ibig sabihin nun, 5 yung value ng n. Now, since 5 yan, lahat ng n dito, papalitan ko ng 5. Can you follow? And then, of Yes, course, yung n dito, papalitan ko rin ng 5. Now, copy-paste ko uli yan. So, ano ba ang value ng a sub 1? Ito siya, 2. So, yung a sub 1 dito, papalitan ko lang ng 2. Kaya lang, sa the bracket, I will use parenthesis para hindi masagwa. Okay? And then, yung common difference natin is 3. So, yung d dito, palitan ko ng 3. And then, just simplify it. If you have the calculator, pwedeng direct mo na sa calculator eh. Ito, may calculator ako. And I'll show you kung paano ako magpipindot ng calculator. Diba S of 5? So first, I will write fraction. Then 5 over 2. Then I'll type this parenthesis. Delete ko muna. Move ko yung cursor to the right. I'll type parenthesis. I'll type 2. Sir, paulit po. Ulitin ko, no? Opo. Yan. First, I'll type this. Yan. So I'll write 5 over 2. And then I'll write parenthesis. Yan. And another parenthesis pala. Yan. 2. Then close. I'll type 2 again. And then close. Plus. And then parenthesis. 5 minus 1. Close. Open. And then I'll type 3. Close. At isa pang close. Tingnan yung maigi. Tingnan yung pagkakatype. Nilagyan ko ng pagka-partner. Ito, inopen ko kasi dito eh. Ang magsasara yung pinakadulo. Ibig sabihin yung buong yan nakasaknong. So, ganyan yung pagpindot sa calcu. Can you follow? Yes, sir. Then, Yes. equal. yes, So, we have 40. So, what do we have is still 40. Now, if you don't want to use a calculator,
Pwede namang mano-mano eh. Di pakita natin yung mano-mano. Ito siya. So, unang gagawin ko dito, okay, type ko muna yung S of 5 hanggang 5/2. Ito siya. And then times, bracket. 2 times 2 is 4. So, type ko na 4. Plus, 5 minus 1 is 4. And then times 3. Equal. Hindi ganyan lang siya. Type ko uli yung 5/2. And then again, bracket. 4. Plus 4 times 3 is 12. Can you follow? Equal. And type ko uli yung 5 times 2. 5/2. And then 4 plus 12 is 16. So I'll type 16. But take note, 16 divided by 2 is 8. Then times 5 is 40 pa rin. Nakuha ba ninyo yung pangalawang formula ang gamit? Yes po. Okay. Sir, paulit po yung pangalawa. Ito. Kung paano ako nagmano-mano? Una, ito, di ba yung a sub 1 is 2? So I'll change that into 2. Ito siya. Wait Sir, lang. hindi po yung sa baba po niyan. Ito, Opo. 16 divided by 2 muna is 8. Okay, pakita ko siya, no? Okay, 5 muna. And then what is 16 divided by 2? That is 8. That's why we got 40. Ako na? Opo, opo. Okay, so ganun lang siya. I-divide mo muna kasi mas okay yung ganun kabilis. So kaya 16 times 5, that is 80. Then divide by 2 is 40 pa rin. Pwede naman 16 times 5 muna. Tapos divide by 2, 40 pa rin naman makukuha natin. So, yan yung paggamit ng formula number 2. Yung formula number 2, very useful kapag marami yan na yung terms. Pero ipinakita ko rin sa konting term lang. Actually, pwede rin yung formula number 3. So, let's try it. Depende kasi sa given problem. Okay, ito, 5 yan, di ba? Then, yung n dito is 5. And then, yung a sub n dito is a sub 5. Kasi a sub n eh. So, a sub 5 tayo doon. And then, naalapan lang natin ng value ang mga yan. So, copy-paste ko uli yan. And then, what's next? Yung a sub 1 natin, di ba, alam naman natin na 1 yan. Ano ba yung a sub 1 natin? 2. 2 po, 2 sir. 2. Ano ba yung a sub 5? Titingnan natin sa taas. Ang a sub 5 is 14. 14. So, substitute ko yung 14 dito. So, instead na a sub 5, I'll write 14. And then equal 5/2. Then times 16 because 14 plus 2 is 16. So, sagot, 40 pa rin. Did you get it? Pare-pareho lang pala yung tatlo. Is it clear? Yes sir. Now, for instance, ang hinahanap natin is a sub 5 naman. Dahil pang 5 term tayo, no? Ito. Hindi ba may formula akong binigay din kanina? Ito. What if hindi naman samang tinalong? Pinahanap lang kung ano yung 7th term, yung 10th term, yung 9th term. Kahit na pangilan pa yan, kahit na hindi mo nakikita yung ibang mga terms, masusolve mo. For example, I would like to compute for the, tignan niya, balikan ko yung example sa taas. Pangilang term ba yung last natin dito? 9. 9. So, a sub 9. Palagay ninyo anong a sub 11? 20. A sub 11. 29.
Pang labing 32. isa, Ay, 32. 32. 26, 29, 32 po. 32. So, hanapin natin yung A sub 11. Dapat 32 makuha natin. Ibig sabihin, lalagay ko dito A sub 11. Instead na N. And then yung N dito, papalitan ko ng 11. Ano ba yung, ito, copy-paste ko muna, no? Kunwari, 11 term ang hinahanap natin. Yan. Kailangan 32 makuha ko. Now, ano ba yung A sub 1 value natin? 8, sir. A sub 1, first term, 2. 2. 2 po. Ano ba yung Pero- common difference natin? 3. 3. So, let's do it. Hindi equals to 2 plus 11 minus 3 is 10. Tama ba ako? 11 minus 1 is 10. Tama? Yes, sir. Then times 3 equal 2 plus 10 times 3 is 30. That's why we got 32. So, makukuha natin. Kahit pang ilan pa yan. Kuha ba natin? Yes, sir. Opo. So, ganyan lang siya kasimple. Ganyan lang kasimple. Kahit na pang ilang term ang gusto mong hanapan ng sum, pwede. Halimbawa, gusto mong hanapin ang value ng S sub 9. Eh, di add mo lang lahat yung mga yan. Or by using any of these two formulas that we have. So, that's the use of the formulas. But sometimes, nagiging difficult ang mga situations depende sa mga worded problems na ibinibigay. So, kailangan mo talagang i-enrich yung knowledge mo about algebra. That is why most teachers were always saying na algebra is a fundamental subject. And in fact, sa totoo lang, no, hindi ka pwedeng maging magaling na scientist kung hindi ka nakakaalam ng mathematics. Okay? Kailangan marunong ka ng mathematics. Albert Einstein is a scientist and you know what? He is very good in mathematics. Yung mga scientists na nakilala ninyo sa history, like si Isaac Newton, Thomas Edison. Si Thomas Edison, ang nakakabilib sa kanya is yung patience niya. I-develop, actually, i-invented the incandescent bulb up to 1,000 try. 999 try, i-fail. Naka-experience siya ng failure. Paano kung uminto siya na doon sa 999 try, nawala na lang fighting spirit? E di wala sanang ilaw ngayon, the incandescent bulb. Actually, yung fluorescent bulb na naimbento, kumuha lang ng idea doon sa incandescent bulb. May Filipino scientist tayo, si Agapito Flores, pero mas matipid yung fluorescent lamp. Okay? So, dahil sa pagkakausbong ng incandescent bulb, nagkaroon na ng generation yon. Nagkaroon ng fluorescent lamp ni Agapito Flores, ang scientist na Pilipino. So, lahat ng mga yan, nakukuha lang yung mga yan, hindi lang sa galing. Marunong nga mag-calculate wala ka namang tiyaga, wala ka namang patience, hindi ka naman careful. Hindi ka makakapag-produce. Kasi ang meron ka lang is only intelligence. So, walang application. So, kung ano ba yung point kung bakit ko gustong yung kanina, yung Fibonacci, kuhanin ninyo sa mahirap na daan. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, ang instant lang ang nakakabuti. Minsan yung mga long method, may dahilan kung bakit ibinibigay yung mga yan. Okay, parang yung kwento sa Facebook, di ba yung merong isang situation doon na nabibigatan daw sa cross. Tapos, pinapabawas niya yung cross. Tama? Ayaw niyang nahihirapan. Gusto niya instant lagi. Binawasan siya. Tapos, hindi pa nakontento, pinabawas uli para pasanin niya, hindi na masyadong mabigat. Hanggang sa umikli yung cross. And then, pagdating niya sa finish line, ang finish line niya pala is lilipatan pa niya yung bangin. Okay? So, ang magiging bridge pala niya is yung cross. So, hindi na siya nakalipat kasi pinaputol yung cross na pasan niya. Hindi na siya nakalipat. Hindi na siya nakarating ng finish line. So, minsan, hindi rin okay ang instant.
yung mga shortcuts. Sa geometric, okay, lilika ako ng sarili kong halimbawa naman ngayon ng geometric, and then I will explain to you the formulas of how to use them. Kung ito, yan, papalitan ko na lang siguro to. Copy-paste ko na lang ito. Hindi ako mahirapang gumawa ng box and then ng mga terms. So, gagawin ko rin siya hanggang 9th term. So, assuming this is my example of geometric progression, I'll show you yung different formulas kung paano ba ginagamit. Okay, halimbawa, 2 na naisip ko, and then 4, then 8, then 16, then 32, then 64, then 128, and then let me write 256, and then 512. So hanggang 9th term. Review nyo nga, baka mali na sulat ko. Tama ba? Tama ba ang mga ratio natin? So R here is equal to, di na siya D. Papalitan ko siya ng 2. The common ratio of our sequence is actually equal to 2. And all in all, we have 9 terms. Our first term is 2 and the last term, A sub 9 is equals to 512. Now, what is being asked here? Kunwari, yan. I-type yung mga formula na meron tayo kanina at ito sila. Dalawa lang naman eh. Ito. Yan. Yung para sa end term. And then the next one, ito naman siya. Pero mangiiram ako ng isang formula ni arithmetic progression. Yun yung sum lang na dire-diretso. Ito yung iiramin ko na formula, no? Pwede kasi siya dito. Pera lang yung last two. Ito yung pwede. Kay geometric. Asan ba yun? Yung pinakataas. Yung arithmetic. Ito, iiramin ko yan. Para siya, applicable siya on both. Yung una lang. Ito. O, daling ko sa pinakababa. Don't be shy kapag meron kayong mga tanong, mga anak, no? We came here to really learn. Okay? And that's everything that you want to learn. Because yun ang inattend nyo sa klase natin talaga. So, I'll cut that. Ito ko type yan. So, let us apply these formulas now. Assuming, sa given natin, anong gusto nyo hanapin na term? Kunwari, anong gusto nyo hanapin na term sa mga given na yan? Pili lang kayo. The 7, the 8, the 9, the 5th, the 6, or the 3rd? Ano ba? Ano ba ang gusto nyo? A sub ano yung gusto nyo hanapin? A sub? 8 po. A sub 8. So, that's 256. So, let me borrow this formula now. So, dahil A sub 8 ang hinahanap natin, lahat ng mga N dito, papalitan ko ng 8. Yan. So, I'll type A sub 8 equals A sub 1 plus R raised to 8 minus 1. Kasi nga, ang N natin is 8. Yan. Kasi na automatic pinapalitan yung mga N. Depende kung ano yung inaanap na term. Kung pang 8 ba, kung pang 10, kung pang 11. So, copy-paste ko ito na. Copy. Christmas tree, nak, no? Okay. Ito. So, A sub 1, ano ba yung value ng A sub 1 natin? 2. 2. And then, yung R, papalitan ko ngayon yung R. Kaya lang, lalagyan ko muna siya ng parenthesis. Yan. Ano ba yung R natin? Common ratio natin? 2 din ba? 2. That's it. Now, if I will simplify this, yung 2, no? Then times 2 raised to 7. No, lagyan ko ng parenthesis ulit. 2
Kaya lang, mababago siya. Hindi na 8 minus 1. Lalagyan ko ng exponent. 7. Okay? Anong ibig sabihin ng 2 raised to 7? Ito, lagay ko, no? 2. Maliban pa sa 2 na una, no? Magsusulat pa ako ng 7 2 niyan. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na ba yung 2 na may parenthesis maliban sa tungunaan? 2, 4, 6, 8. Okay. In order to do that, no, tingnan nyo, no, at calculator. Hanapin ko yung end term, no, 2 times 2 exponent 2. Pangilan kasi 8. 8. 7. Teka, sumobra yata yung dos ko dito. 7 7 lang. lang po, sir. 7 7 lang. lang. Minus Yan. 1 po. O, dito ilalagay ko niyan sa calcu 2 raised to 8 minus 1. Ganito ko siyang gagawin, no? Pakita ko. 2 times 2 exponent 8 minus 1. Baba ko yung cursor. Close. Tapos na siya. 256. 256. So, the answer is 256. Did you get it? Kung paano ko ginamit yung end term? Kahit pang ilang term pa gusto mong malaman, pwede mo siyang makuha. O halimbawa, ito lang yung nakikita nyo mga anak, no? Ito lang mga nakikita ninyo. Yan. Kahit na hanggang dyan lang, pwede nyo malaman yung sum hanggang 100 term because of the second formula that we have, because of this. Kahit na konting sequence lang ang makikita ninyo, pwede mo ilagay dito sub 100. Alam mo naman yung common ratio at saka yung a sub 1 eh. Yun lang naman ang importante doon eh. Malalaman mo yung lahat ng mga terms na isusulat mo pa lang hanggang 100 term. Yung sum. Ganun din sa arithmetic progression. Now, kung gusto nating hanapin ang sum, hanggang gusto nyo yung term, anong gusto nyo yung term hanggang anong sum? Sum of? Hanggang ilan? 24, sir. Ilan? 20? Hello? 24, sir. 24. So, let's write 24. Okay yun. So, S of 24. So, I'll type S of 24. So, dito ko siya lalagay. I think enter ko na lang ito. So, S of 24 tayo. So, I'll type here S of 24. Yung n, palitan ko lang 24. And then, yung n din dito, palitan ko rin lang 24. That's it. Now, type ko lang yan. Ano ba yung a sub 1 natin? Di ba 2? Yes 2? po. And then, yung r natin is 3. And of course, this is also 3. Now, to calculate, calculator lang naman katapat niyan eh. Diyan. Diyan pumapasok yung importance ng technology. Okay. So, I'll do it this way. Fraction. Fraction, no? Then I'll write 2. And then fraction. Then ito, parenthesis. 3 exponent 24. Move the cursor to the right. Minus 1. Then close. Then downward. 3 minus 1. Then cursor to the right. We'll have, yan. Hindi na kaya ng calculator. Meron lang exponential. Meron lang exponent. Okay? 2.82 times 10 to the 11. Tamang pagsulat ng sagot, ganito. 2.82. Estimated lang, no? Approximately. Kasi ano eh, nag-round up tayo. 2.824 times 10 to the 11.
Yan. Okay, I'll teach you something different sa calculus. Okay? Yan yung maigi class, no? Ito yung formula natin. Okay, look at this. Yan. Ita-type ko siya uli sa baba. Tuturuan ko kayong mag-caltech. Yan yung maigi class, no? Yan. Yung calculator natin, iba, ang baba, hinahanap natin is S sub n, no? Yung A sub 1, instead na A sub 1 ang gagamitin ko, okay, i-type ko uli yan. If I will use the calculator, ang gagawin ko kay A sub 1, gagawin ko na lang capital A. Ang gagawin ko kay B, gagawin ko na lang capital B. Tandaan niya, capital B. At saka undo ko muna. Capital B yung sa baba. Yan. B. And then yung N, since walang N sa calcu, gagawin ko na lang siyang X. Can you follow? Can you follow? Yung A, yun Yes, ang sir. first term. Yung B, yun yung common ratio. And then N, yun yung exponent. Kung pangilang term. So ito gagawin kong X sub X. Yan. Okay, no? Okay, sa calcu, kita yung tinatype kong yan, ano? Yung tinatype natin. Okay. Ito yung calcu. Halimbawa, lahat ng sum gusto nating ma-determine. Babalikan ko yung given. Copy-paste ko ulit yung given sa taas. Ano? Tsaka lang, copy-paste ko ulit. Turuan ko kayo ng mabilis na pagsosolve. Kung iso lang. Copy-paste ko yan. Ano? Copy. Nandalin ko sa baba. Turuan ko kayo ng taktika sa calcu. Yan. Para kompleto naman yung knowledge. No? Okay. Kung hanapin ko S sub 2, 6 lang ang sagot, di ba? 2 plus 4 is 6. Kung hanapin ko is S sub 3, 2 plus 4 plus 8, 14 lang ang sagot. Kasi 2 plus 4 plus 8, 14. Kung hanapin ko is S sub 4, 24, 30 lang ang sagot. Tama ba ako? Tama ba? Class, are you still with me? Yes po. Po. Okay, ganito lang gagawin ko. Okay, checkin nyo lang na ang calculator ninyo, kung ganito ang calculator ninyo, naka-mode 1. Naka-computer mode or mode 1. Okay? Type ko yung fraction. Fraction. And then sa taas, sa type ko, pindutin ko yung alpha, and then hanapin ko yung may A. Ito yung may A, yung may minus sign. Alpha A. Kuha ba? And then, parenthesis. Type ko yung alpha B. Pindutin ko yung alpha, and then second function nung degree minutes and seconds yung B. And then exponent. Type ko yung X. Yung Sir X, po ito ulit. siya. Ulitin ko, no? Ulitin ko siya from the very beginning. Mode 1. Okay. Off ko muna. Mode 1 muna ako. Fraction. Alpha A. Parenthesis. Alpha B. Exponent. Yung X na may box sa taas. Then I'll type alpha. Ito yung X, yung may close parenthesis. Move ko yung cursor to the right para mawala sa taas. Move ko siya to the right. Yan. I'll type minus. And then 1. Saka close. Diba? Na-type ko yung formula sa taas. Sa baba, type ko uli yung formula. Alpha B.